what's up mga gok no. So bawang adlaw bawang kinabuhi atong tanan day no. So for this video day mga ligo mi si Garcia kay nahagad ang agaw. A little longer than a few minutes later. So we're going to Mambong Roxas Park sa Garcia. Yeah! To ako na isa na pilin tani. Ito na sila naguna-una na ibilin ko. So, let's go dito maglangan oh ha. 5 minutes later. So abot namin sa Garcia Roxas Park. Sa Roxas Park ay 5 hours later. Five minutes later. So nakauli namin mga gawak no ha. So diri na tama itong video. So salamat sa inyo mga gawak. Yeah.